Nananakot lang daw si Digong nung sinabi niya tatakbo siyang senador. <laughs> Pero, ang tanong ko ba kayo natatakot? <laughs> Yan ang sinabi ni ano, Ronald Llamas. <laughs> yung ano, yung Ronald Llamas, yung uh, political advisor ni ano ni uh, ni Panot ni Panot Aquino nung siya yung presidente. yung yun, ang sabi niya, nananakot lang daw. O, konting background, konting background guys. O, ito kasi yung ganap. Uh, a few weeks ago, or a few days ago, ito yung sinabi kasi ni FPRRD. Duterte ay Senate or VP run if Sara is impeached. Okay. So sabi ko na yung opinion ko dito. Ako, I, personally, personally, ang, ang palagay ko dyan, no? he should just retire. Personally. He had a good run. Naging matagal siya naging mayor. Naging presidente siya ng na Pilipinas. Naging congressman na siya. So, I think he had a good run. <laughs> so, There's really no need. Um, and lalo na ngayon nakapag may mga ganito. Uh, na tatakbo siyang senador or VP kapag na-impeach. It doesn't hindi siya ano eh hindi siya nakaka-inspire ng confidence. <laughs> hindi parang ano eh ang panget, ang panget ng dating. Sobrang panget ng dating. It, it, parang tatakbo lang siya dahil uh, kasi nawala yung anak niya sa kapangyarihan. Parang gano'n. pangit eh. And He did a lot of things already sa Pilipinas. He left his legacy. And, you know, personally, ako, I, I would rather huwag na natin sirain yun. Okay na yun. Move forward na tayo. May VP Sara naman dyan. So, ako yun, personally. Ako yun. But, of course, maraming mga DDS who doesn't share my opinion. And, you know, to each their own. Lampake. Eh, and opinion nyo yan eh. Di kayo. <laughs> Pero ito yung background ng uh, pag-uusapan natin today. Kasi, yung ito, si Ronald Llamas, eh, parang medyo naaaning. <laughs> naaaning ang lolo mo. Siyempre, dilawan eh. ba? Diba? So, unahan na nila agad ng chismis. Unahan, unahan agad nila ng ano, ng uh, mga drama-drama. Para ano, para mind conditioning ba? Para sa 2025. O, ito yung sinabi ni Ronald Llamas mana natatakot 'to ni? Eh. Parang nanakot siya, 'di ba? Yung nasabi niya, no? Mag-ingat kayo pag uh, pagpatuloy niyo ang pagbatikos pag eh, sa aking anak na vice president. Eh tatakbo ko as a uh, vice president or senator, no, next year, no. Pero ginawa rin niya 'yan last year eh, ah, 2021, 'di ba? Nanakot siya. Na siya ay tatakbong vice president. Tapos Uh, binawi niya. Siya ay nanakot naman mm -hmm. at siyang senador. 'Di ba pinag-uusapan siya eh, noong 2021, hey. no? Sa uh, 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 before the filing. So makikita makikinig mm -hmm. na, na hindi 'yan bago. Ginawa okay. na niya 'yon. Pero hindi naman okay. natuloy. ganoon okay. na. na. Ngayon, posible, posibleng matuloy 'yan. Mm -hmm. Pero hindi mm -hmm. na siya nakakatakot. Mm -hmm. 'Di ba hindi na siya nakakatakot? Nagbago na 'yung political landscape eh. So, Kahit well, sa isa niyong political analyst, no? Mm -hmm. Hindi ko na mm -hmm. 'yung kaniyang pangalan. No. Hindi na nakakatakot pero nagko-comment siya. <laughs> pero bago natin ipagpatuloy ang kwentuhan tungkol sa topic na ito, magsa-shoutout muna tayo sa mga ibig natin sa... SendWave Kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, ay pwede pwede na po ay magpadala na inyong mga remittances po sa Pilipinas nang wala pong remittance fees, talong laro po ngayon magpapasko na. Gamit po ang Sendwave, gagawin nyo lang ay i-download ang Sendwave app, gawa kayo ng account, ilagay nyo yung account details dyan at pwede pwede na magpa, magpadala sa Pilipinas ng uh, through GCash sa mga banko, online banking lalo na, at sa mga iba't ibang banko rin sa ating bansa. At kapag ginamit nyo po ngayong promo code na Coach Jared sa inyong unang padala, ay magkakaroon kayo ng karagdagang $20 free credit para ipadala rin sa inyong mga minamahal sa buhay. Kaya, yun po mga kutsero, no? gamitin na po si Sendway for all of your remittance needs. <laughs> Baliw talaga kayo mga dilawan kay <laughs> Hindi na siya natatakot, pero, mm, pa comment. <laughs> No, ang Umabis. sabi, niya, napakahalaga pa rin ni President Duterte. Mm -hmm. Dapat pa rin yan. siyang katakutan, yan. no, etc. Oh. no, oo. sa ako. kaya so, pero you know, mas mas dapat nila katakutan yung ICC, mm -hmm. no? Dahil medyo seryoso yata itong pag-aaral, itong pagbubukas mm -hmm. sa pagpapapasok. Yeah. 'di ba? Mm -hmm. Kaya ina eh uh, totoo mm -hmm. 'yan, no? Uh, binanggit niya ng uh, dating presidente pero baka hindi na siya ganun ka-threatening. Ayun, lagi na niyang ginagamit 'yan eh, no? Last, uh, last, tw last two last last 2 years ago ginamit na niya 'yan before the filing. Okay. Uh, okay. Pero hindi yung pananakot. Susugan ko yung tanong ni Ina kasi ang ganda niyo nga, nga 'di ba? o susugan ko. Hindi yung pananakot, 'di ba? Yung aktual, actual na kung yung possibility at yung probability at yung kunyari naupo nga siya bilang VP, Anong ganap anong ganan ba nito to why run in the first place yung uh, yung lo logical uh, reason if you are VP ano bang pwede nito pwede ba siyang protektahan ito pwede ba tong day ka pangiring kapag kukunin ano, na wala namang wala namang immunity ang VP anong, eh sabi nuan anong anong ganan po nito? sec well actually as VP gray area yan Di ba naging issue yan kay Vice yeah. President Pinay uh, dati? Immunity. so, pwede oh. yang pwede yung pwede yung, yung uh, i-interpret na mm -hmm. uh, uh, kahit impeachable yung offense. Mm -hmm. No, kahit impeachment lang ang kaya, ang kayang mag-impeach mm -hmm. Vice President, no? Ay uh, may mga may mga butas. Alam mo naman sa Pilipinas mm -hmm. ang daming mga butas eh. mm justice -hmm. nga, sa, lang lang. Ay, uh, sa, sa pamamagitan ng isang archaic na na batasyo. Uh, na uh, batas uh, yung ano, kowaranto Uy, panahon nyo yun, ng mukha mo. Uy, Ronald Llamas, binring up mo si Chief Justice Corona dito, yung kowaranto o yung kay Sereno. Uy, kung, kung, kung yung kay Sereno ang sinasabi mo, ayun, kowaranto talaga yun. Pero kasi, alam naman natin ng how it broke down. Pero kayo, anong ginawa nyo kay Chief Justice Corona? Panahon nyo yun. Oh, speaking of loopholes, kayo, hilig nyo rin sa loopholes eh. So, si Ronald Llamas, oh, huwag kayo magugas kamay dyan. Uy, madumi rin kamay nyo. Uh, so, narinig rin yung kawaran uh, ko? Yung oh, oh. Naalala ko yan, kawaran ko. So, oh. Oh. Oh, eh, straight, ibalik mo hanggang kay Chief Justice Corona. Uy, Ronald Llamas, baka kang bias dyan. Uh, nung bumagsak si Erap Estrada, anong tawag nila? Ay constructive resignation. Yun, diba? Oh, wala yung na na niye, na na re no, Yung kasi sinulat niya. Nag-resign siya eh. Sa Pilipinas, maraming ganyan klaseng mga Interpretation or misinterpretation no yeah. na, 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 nababago eh yung batas eh 'di ba kahit yung konstitusyon yeah. eh no kaya uh, hindi nababago yung batas pati konstitusyon. hindi siya nangaling to protektado na hindi siya nababago daw yung batas pati konstitusyon. hoy wag yung bolahin ng audiences niyo ah. dinadaan niyo sa mga motherhood statements of ano kung ano ano alam niyo yan alam niyo na complicated mag-implement ng batas Complicated sumulat ng batas. Complicated mag-implement. Ano? Ko? Kung ano, palibasa sa communications kay, kaya bolero kay. Gagalaw ng ICC. Pero, mm -hmm. yung pinag parang mali na lang sa nanonood natin. Ha? Yung, yung sabi mo ay yung immunity from prosecution. Tama? Oo. Oh, oh. Okay. Oh, Pero hindi naman, Michael, hindi hmm. naman siya kukunin ng ICC sa 2028 eh. Hindi yeah, naman siya pala, kukunin pala, ng ICC muna, no? sa 2029 kung sakaling mm, manalo siya. Hindi pala Ikukunin oh, oh, siya baka mm. next year. Bago, yeah. bago mag-midterm, bago hmm. magkaroon ng eleksyon for vice president yeah. sa 2028. No? Huwag mm. natin kalimutan na. yun. No? Huwag natin oh, kalimutan mm. di ba Eh, mm. Pag maglabas Pwede barbero to si Llamas talaga yung mm -hmm. ICC next year mm -hmm. at ayagang pumasok na ating gobyerno yung ICC mm -hmm. hindi na siya, hindi na siya abot hindi siya na makatakbo as vice president yun no wait ba ba babalikan ko itong punto sa ICC ha? kasi kwentong barbero to eh o, oh, balikan natin to I ikukunin siya baka mm -hmm. next year bago yeah. bago mag midterm bago mm -hmm. magkaroon ng eleksyon for vice president yeah. sa 2028 no mm. huwag -hmm. natin kalimutan no? Wag no? di, no. di ba? Eh, mm -hmm. pag maglabas ng international warrant, yung mm -hmm. ICC next year, at kayagang mm -hmm. pumasok na ating gobyerno, yung ICC, mm -hmm. hindi, na siya, hindi na siya abot, hindi siya na makakatakot. O, oh, tinan nyo. Tina nyo tong si, ano, si Ronald Jama Sinabi niya parang virtual certainty. Parang siguradong sigurado na dadamputin si Digong next year. Ganoon siya magsalita eh. Hindi na siya ang abot ng 2029. Hindi na siya ang abot ng 2028. Kukunin na siya next year. ba next year. Tapos biglang kakaroon ng kondisyon. Pag naglabas na international warrant, kapag pumayag ang gobyerno, napapasukay ng ICC. Oh, let's say, hindi mo talaga makokontrol yung international warrant kasi that's ICC. Walang problema. Eh, papapasukay ba siya sa Pilipinas? Ito yung problema sa mga dalawang pig CPP. Ang hiling nyo sa propaganda. Oh, tuloy natin yung kwentuhan ng ICC kasi hindi pa yan dyan natapos. O, oh, ito pa yung kasunod. May three minutes pa <laughs> sa ICC naman. Oh. Definitely, uh, Ina, kailangan yeah. ito ay mangyari before the midterm mm -hmm. habang uh, solido pa at uh, sobra pa yung lakas ng administrasyon. Dahil after the midterm, 2028 na yan, no? Hindi natin mm -hmm. sinasabi na magiging lame duck na yung presidente. Yeah, no. Pero hindi siya kasing lakas nung before the midterm or during the midterm. No? At dahil hindi siya kasing lakas, dahil ang tinitignan na ng mga politiko, ng mga mayor, governor, congressman, even senators ay in 2028, ang titignan na nila dyan ay hindi yung sino ba ang presidente. Ang titignan na nila dyan, sino ba ang mataas sa ratings going into the presidential election. No? Kaya ang window ng administrasyon ay at best dito sa before the midterm. Pero on the other side, no? Ay nakikita rin ng mga Duterte, ng mga Arroyo, na yung kanilang window ay hindi ganun kalaki. Maliit din no, until lumabas yung international warrant. So kinakailangan nila kumilos bago 'yon. Mas maliit yung espasyo, mas maliit yung uh, yung uh, margin ng uh, mga Duterte para kumilos o may gawin man, no? Dahil hindi naman nila may impeach ang presidente before the midterm. Mm -hmm. Dahil mm napakalakas ng presidente before the midterm. So hindi yung impeachment mahirap mangyari. Destabilization, no? Mm -hmm. na, na ginagawa na ni President ex-president Duterte, tax boycott, the most rotten institution, talking to retired military officers no etc etc in yung uh, rumors of destabilization baka mahirapan dahil nga exactly malakas pa yung presidente no at saka yung base nila nasa Mindanao eh. hindi naman sa center of power dito sa Manila no daming sinasabi Katlo, daming alam sila magmigrate sa China welcome hmm. sila ron pero tapos na yung kanilang uh, tapos na yung kanilang uh, politika Magiging politically dead na sila. At hindi mm. ko sigurado kung madadala nila sa China 'yung kanilang mga kayamanan Ay, 'yung kanilang mga oh. ari Uy, uy. oy, oh, oo, oh, oo, oh. 'yan. Uh, oh, 'di ba? Mm. Uh, at ikaapat, ito 'yung mm. uh, ito 'yung elephant in the room, no? 'Yan. Oh. Eh, paano pa pwedeng mag-succeed ang vice mm. president sa presidente? 'Di ba? Oh, 'Yan 'yung okay, president. No, may mga baraha. May possibility siya, hindi naman natin sinasabi uh, na yan ang gagawin nila, no? Uh, oh, oh, oh. Pero yung vice president is a heartbeat away from mm. the president, no? Di ba? Mm. Eh kung mawala yung heartbeat ng president, yan. Yeah. No? Yan yeah. ko. Oh, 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 oh okay. Uy, intriga. Uh, wala, wala tayong uh -huh. sinasabi, ha? wala tayong uh -huh. pinapahiwatig. Wala sinasabi, wala pinapahiwatig, sinabi mo na nga. <laughs> ito si, ito si Ronald Yamas. isang ano eh, isang mukong at kalahati ito. You know, wala, wala, paano, wala, wala, wala. legal wala lang, legal. Paano, a heartbeat away no from hmm. the presidency, eh paano hmm. pag nawala yung heartbeat ng presidente? Oh, wow, Alipa, yun. Ma Mag-crash yung aeroplano. Oh, oh. oh! Ano bang pangyayari? So are you saying gumagalaw ang uh, GMA at ang Duterte for an assassination attempt? Ay, et eto yung ano eh, ito yung mga tao talaga na ano, itong si Ronald Gamas, mga kutsero. Ano talaga yan? Dilawang pink CPP yan. At ano, kakaririn niya, sasabihin niya kahit ano, basta ma-undermine lang yung administration. Alam nyo, mga kutsero, yung, yung unang chismis ng nakakalamat na ro ang unit team, sa kanya nang galing yun. Sa kanya nang galing yun. Siya yung nagpaumpisa noon. Tapos, may mga aanga-anga na DDS, kinagat yan. May mga aanga-anga na loyalista, kinagat yan. Ayun, kaya lumaki. Ganon. Ganon. Eh, ba, sino ba ang unit Si PBBM lang naman. Si VP Sara lang naman. Si Senator Aimee lang naman. Sila lang naman ang unit eh. So, anong kinalaman ng away ni, ano, ni, ni GMA? sa ni Martin Romualde sa unit O, bakit porke kaibigan ni Senat niyan Ni Senator Aimee. Ni uh, VP Sara si GMA. Ibig sabihin, ganon na? Isa ba sila ng bitoka? ka? Di ganun. Di ganun. Kayo kasi ganun mag-isip. <laughs> kayo, kayo mga dalawang ping CBP, ganyan kayo dumiskarte. O di ba? Inintrigan nyo na nga agad, di ba? Ito, so, ito, si Trillanes may sinabi kanina. Yan. Sabi ni Trillanes, ay, yung mga militar nga eh, dinidelete na yung mga picture kasama si Digong. Yan, yan sabi ni Trillanes. O, sabi, a purge of some military men's unwanted photos associated with former President Rodrigo Duterte, is supposedly underway. Former Senator Antonio Trillanes IV disclosed that the military officials and personnel have started to remove fist bump photos on social media in, in a supposed bid to disassociate from the former leader or any destabilization move against the Marcos government. Yan ang sinabi ni Trillanes. Ito sabi niya sa kanyang post sa Twitter kanina. According to my AFP contacts, the active officers and, and EP are now voluntarily deleting their photos na naka-fist sa loot ni Duterte. Either nahihiya na sila o ayaw nila ma-associate kay Duts at baka madami pa sa disturb calls niya. Buti naman. Alam nyo mga kutsero, agree ako doon sa sinabi ni Digong na raten, most rotten institution ng Congress. Agree ako doon. Hindi ako agree doon sa sinabi niya na huwag tayong magbayad ng taxes. Kasi that is really sabotaging your government. And not only that, you're calling for civil disobedience. Ibig sabihin, kasi it's mandatory. By law, kailangan magbayad tayo ng buwis. Eh. Mandatory yan. So, kapag hindi ka nagbayad ng buwis, that's, ano, may penalty yan sa ating batas. So, that's civil disobedience. Huwag naman ganun. Huwag naman ganun, Tatay digs. Alam naman natin yan, hindi, hindi maganda yun. Ayun. Pero ito, ito yung ano, destabilization, etc. Et, cetera, et cetera. I don't think it's coming from the, the, the camp of, uh, of Digong. I don't think it's there. But probably, we don't know. Hindi ko alam, actually. Um, but what I'm sure of is, hindi pa man tumatakbo. Eh mukhang takot na takot na sila. Hindi pa man nagpa-file ng COC eh takot na takot na tong mga katulad ni Robert Ronald Llamas na nagsasabi na nananakot lang daw si Digong kung tatakbo siya. At takot na kayo. Wala pa nga eh. Wala pa nga 2025 eh. Tapos pinapasok niya na naman yung ICC. Alam niyo, ang pinakamalaking fake news talaga ngayon sa bansa natin, itong ICC. Kasi ginagamit talaga siya ng, ano, ng mga dilawan tsaka ng mga DDS para ipang ano, pang bato kay presidente. Totoo lang. Eh mali naman yung sinasabi nila. Ang sinasabi lang nila yung study. Pero ang sinasabi ni presidente, ayan, if you are talking about the jurisdiction of the ICC especially since that we have withdrawn from the Rome Statute few years back that brings into question whether or not this is actually possible. Oh, he sabi ni Pangulo, he reiterated that it was not right for foreign bodies to dictate the on the Philippines who should be investigated or arrested. Napakalino naman sinabi ni Presidente. Una natin paikot-ikutin to. Let's take it at face value. Kasi it is. You don't have to make a mess out of it. You don't have to put your own interpretation on it. Andiyan eh. Nakabasa mo naman eh. Hindi naman siguro tama. Dapat Pilipino lang ang gumagawa niyan. May pulis naman tayo. May NBI tayo. May Department of Justice tayo. Kaya nila ang trabahong yan. And that's really where the conflict is. O tapos ipipilit ng mga katulad ni Ronald Yamas yung kwento na eh baka next year damputin na ng, uh, ng ICC dahil papayagan ng gobyerno. What the heck? Alam nyo mga kutsero, ang, ang, ang happy ng mga dilawan ngayon. Happy sila. Kasi hindi nila kailangang ano, siraan ang unit team. DDS at loyalista na, mimo, na mismo ang subisira sa unit team. Ganun daw eh, nangyayari kapag ano, kapag wala ka ng ibang kaaway, you turn on each other. It's human nature daw. <laughs> kapag wala ka ng ibang kaaway, aawahin mo na lang yung kasama mo. <laughs> Ganun daw ang human nature, sabi. But I think we're more evolved than that. Sa palagay ko, mas civilis ato tayo dyan. So, ang ginagawa na lang nito, tulad ng mga taong katulad ni Trillanes, ni Ronald Llamas, yung mga dalawang CPP, ang gagawin na lang nila, eh, buhusan pa natin ng gasolina yan. Patak-patakan pa natin ng gasolina yan para lumaki. Oh. Tapos, kakargahin na yan ng mga DDS sa mga loyalista. O, oh. tinan yon tatanga. O, oh. kaya kinakarga nila. O, di ba? Yan yung ginagawa niya mga yan. That's classic conditioning. Mind conditioning yan. Tapos kakagatin ng mga, may mga bias sa kanilang politika. Tapos kakagatin ng karamihan. Bako ako ako, hindi. Hindi ko, hindi ko kakagatin yan. Call me naive, I don't care. Pero hindi ko kakagatin yan. Alam niyo kung bakit? Kasi, that number one, it's very very obvious na yan ay propaganda lang ng mga dilawan. So pag kinagat nyo yan, kumagat kayo sa propaganda ng dilawan. <laughs> Ewan ko na lang kung ba't may mga taong kumakagat dito sa mga taong to, sa mga balita na itong mga taong to. But I guess, mga ako, Jero, kaya may ganun. Eh dahil nga, meron silang isinusulong na sarili nilang politika. May ine-endorso sila na mga politiko. Diba? Sila ay na naiimpluensyahan ng mga politiko sa paligid nila, kailangan nila yun. Kailangan nilang gawin yun. So, hindi ko rin sila masisi. Hindi ko rin sila masisi. So, alam nyo mga kudjero, it's really up to us. Tayong mga neutral. Tayong mga sumusuporta kay uh, Presidente Bombo Marcos. Tayong mga sumusuporta kay uh, VP Sara. It's really up to us. Kung maniniwala tayo sa ganyan, Chismis. So mga kutsero, ako naniniwala ako na yung mga audience ko dito are very are level-headed. And you know, you use your brains. naniniwala ako dyan. Yung viewers ko dito, they use their brains. At hindi tayo naniniwala sa chismis. So, sa akin, kung tatakbo si Nador City Gong, uwi, hindi siya. Gusto niyo yun, <laughs> karapatan naman niya yun kung gusto tumakbo si Nador. Siguro natatakot lang din itong mga dilawa na to na lalo silang ma-edge out. Sa so, darating na eleksyon. Alam niyo kung bakit? Nakakailang eleksyon na ba? At laging sa inodoro ang bagsak ng Ocho Derecho. Ilang eleksyon na yan. Nakakailang eleksyon na yan. At syempre, itong mga dilawan, dahil sila yung old guard, or sila yung uh, old opposition, at uh, syempre may kumiklaim na ng bagong corona, yung new opposition daw, yung Duterte. Gusto nila ang kinindihin nila. Gusto nila ang kinindin yon. Gusto nila ang kinindin yon. And you know, kailangan talaga eh kailangan makabalik sila sa kapangyarihan. Eh. They need to they need to make sure na sa 2025 at sa 2028 ay eh, makabalik sila sa kapangyarihan. Esperado na sila. And this is their desperate move. Anaaka kawalang makakochero eh may mga loyalista at may mga DDS na kinakagat itong kabalbalan ng mga dalawang pink CBP. And I hope that you know better. So mga kutsero, hanggang dito lang po muna tayo sa video na ito. Okay, eh, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating Coach Jarrett YouTube channel. And please don't forget na meron din tayong Facebook page. Pa-follow na din po yan. And I'll see all of you in our next Coach Jarrett Live. Okay, so everyone. God bless you. And see you next time. Bye!